pinagtutudo manan. Di ka malagkapote ditan, baka mapulmonya ka. What's up mga karupa? This is Apong Glen's Trivia and this is your Kanya boy Apong Glen, rapping English Ilocano Aglalaok. And today, I will tell you something about our province. Today, it's very historic because we have new set of provincial government officials. May sakadigijay. Ket, the Vice Governor tayo tatakit ni Madam Cecil Araneta Marcos. I thank you for all coming to this first Sangguniang Panlalawigan regular session. Diyo kadiam mo nga isuna ti umuna nga babae nga vice governor iti probinsya tayo. Dahil ti trivia kita ngam awang connection na kada nga trivia kada iti pakita kita nga aldaw. Today we will talk about our new governor, Honorable Matthew Marcos Manotoc. Madyak gamin nakasarita ita tata ni Irene nagpa-schedule ak. Di nakmutineksan iso nga kastulat ng piman. Close kam kada jay, BFF kami. You know what's BFF? Best friend feeling. Did you know that Matthew Marcos Manotoc is also known as M3? I-search nyo dyan Google ti M3, makasara kayo ti BMW nga M3. Now, because he is Matthew Marcos Manotoc, M3. Or, they call him Kuya Mat, Sir Mata. Siya si Kuya Mat ng Ilocos Norte. He served one term as a senior provincial board member last 2016. He is only 30 years old. He is single and ready to jingle. Macho Marcos Manotoc ti ibutos, nasingpet na dayaw na anos, nasaririt ken na amo. He is the third generation Marcos who is in the capital. But I think, hindi ko alam kung naging congressman din si Mariano Marcos, yung great-grandfather niya, yung tatay ni Ferdinand Marcos, parang naging congressman din siya. So that will make him the fourth generation Marcos. He entered the politics in 2016 and he became the senior board member of Ilocos Norte. His dedication to his kailian, like us, Ilocanos in Ilocos Norte, marami siyang nagawang ordinances, resolutions, and programs for the youth. Next. Pas-pasa mo namin na dyan dahil dati mo nagigam ti idiot board ko ka na kahit idiot. I'm looking at porn. Okay, the development of the province became progressive, especially in the youth sector. Kuya Matthew served as the chairman of the National Movement of Young Legislators in Ilocos Norte. At sa Sangguniang Panlalawigan, he also heads the Committee on Education and Culture, the Committee on Trade, Commerce, and Industry. His exemplary leadership is beyond limits as he emerges genuine passion with public service. He also works as a basketball coach at the International School, Manila, in Taguig, before he was a Sangguniang Panlalawigan board member. And he is the co-founder of the Espiritu Manotoc Basketball Management, or the EMBM Basketball Management. What? He is a basketball agent of the Philippine Basketball Association, or the PBA. Marami na siyang nakuhang mga players from abroad and then dinala niya sa Pilipinas para maglaro sa PBA. Okay, that's it. We have a lot of beautiful memories with my best friend, Kuya Matthew. Before tayo nga lukaisun amin di gajay pagitag di gajay pinagkatkadwa ya. Napanak na ki birthday idi umuna nga birthday ta suna. Di nagpaya mamuy di ko kasi jay. Okay, roll VTR. Tapos yan. Medyo excited si Sir Matt na nakakita ay na-surprise. Yan, kung sino ako. Yan.
habang nasya-shock siya, nakiki-selfie ako. Nabuya yu DJ nga apagbitlaan nga clip. Ipabuya ka na kayo DJ pinagkadkadwami talang playground. In-interview kisuna. Guys, haang nga fast talk tay napasama kada kami at slow talk. Nagbayag kami nga nagsarsarita. Tiltilad da. Mangipakita akti sumagmamanong clips ito nga may trivia mutlaang kun ni Sir Matt. Kasyay. Dato ipabuya ka na kayo. Favorite t-shirt brand? Maybe Uniqlo? Brief. Nakabrand sa brief. Hindi ka nag-brief? Ano ba yan? Jackie! Kahit ano? Ay, kahit ano, basta hindi bad. At dapat gayam may nga nagkadwa mi. Napang kami gayam EJ Batak, naglugang kami ti jeep. Diya ko ma-expectaran data siya nagararan ti vlog ng simurot. Mapelwan siguro ka DJ subscribers ko. Ada do subscribers ko nung kuha na. Siya ka 265 ti subscribers ko. Iso na ka 233. Ti YouTube. Itatama nga road, buyan tayo man dito, isang kabasit nga clip nga napasama kada kami, idinaglugan kami ti jeep nga nagpabatak. Nakakailang girlfriend na po ba kayo? Siguro yung medyo long term, 3. 3. Pero yung fling? Wala. Yung summer fling lang, ganyan. Relax. Parang, mga 30 minutes, wala ganun. Kaya mamahalin kita isang oras lang. Ay dapat kayo may isa inistoryaan na love story ni Ferdinand Marcos ken ni Grandma Imelda. Napang kami ijay Johnny Moon Cafe nga nagmerienda. So pakitak dito ite napasamak. Ako kakain ako. First time ko kumain nito. Nahulog, sorry. Sorry. Nahiya kay Sir Matt. Okay, dayjay tinapasamak ide. Kita mo tikin na close may talaga nga close kami. San kang dikit kam ka dayjay. So ngano idendinay nak siguro nga haan na nga best friend dayjay. Ay na. Dalam mo. Ita nga may Jack na kadwa isuna, gaputa busy isuna. Kasi it's the first week of his as a governor, kaya medyo busy-busy. Dite pela ang makulit isuna ita. Ngem, amuyo ka di, nga ni Kuya Matt or M3 ay back-to-back outstanding senior provincial board member and local legislator. Back-to-back siya, 2017 and 2018, 2019. Kaya, papakita ko sa kanya yung book. Ito. Thank you. Yan siya. Ano pre? Yeah, Outstanding Governorship Award and Outstanding Local Legislator Award. Yan na. Siya yan. Gwapo, no? Gwapo. Jack, mababalaw nga. Ado nga talaga ti main in love ko ni Sir Matthew ta. Bukit kita nyo ti rupo na. Hindi ka magkadayo. What? Nabangbang lulay so natin may isang adigusan. Love na love ng mga Ilocano si Sir Matt. Ayan o, kitang-kita naman. Aglaplap punusan na nga pinagayat ti Ilocos Norte. Di ko na single kan isuna. Ngem, at asawa na. Ti asawa na, ti probinsya. Di nga may, roll BTR. Siya ni Matthew Marcos Manotoc, ang buridek ni Gobernadora o ni Manang Aimee. Ang tawag po sa akin ay Kuya Matthew kasi medyo bata pa po ako. 30 years old lang at single pa po. At pero sa totoo lang, may asawa na po ako.
Ang asawa ko po ay ang probinsya ng Ilocos Norte. At hindi po ako si Borgie, siya po yung mas gwapo, no? At hindi po ako si Michael, siya po yung mas matalino na abogado. Pero ako po ay isang bokal since 2016. At ngayon naman po, tatakbo po ako bilang gobernador. Okay, this ends the Apong Glens Trivia. And I hope you learned something about our new governor, Matthew Marcos Manotoc. This is Apong Glens Trivia. And again, this is your Apong Glen, Konyo Boy, repping English Ilocano Aglalaop. Yo, I'm out!